itong chicken. Pasensya na kayo sa maingay. Lagi na maririnig nyo yung lovebirds. At saka kung may maririnig kayo, may conversation sa taas. Yung alaga ko nag-aaral sa online. Kasama ng mama niya, binabantayan para makinig. Ako, nagawa ko ng Bachameal. Ayaw nila ng maliliit na pagkahiwa ng chicken. Gusto nila medyo malaki. Kasi yun, isang kusa lang ilagay ko. Araw na. Lulutuin natin ang chicken.
Ito yung homemade tomato sauce. Tapos, since konti na lang ang homemade tomato sauce, dagdagan natin ng yung tomato paste. Yung tomato sauce na nilagay ko, homemade yung lagyan natin ng tomato paste. Ayun natin maluto ang gulay at ang yung chicken. Ito na yung gulay siguro. Tingnan muna natin. Konti pa. Pero luto na siguro ito. Ito. Luto na. So, luto na po. Naan natin yung apoy. So, i-mix natin yung macaroni. Walang tagahawak ng cellphone ko. Ayan, mix na siya. Lipat na natin sa tray. So, gawin na natin yung white sauce niya. Set aside muna natin. White sauce na naman. Ito. Flour. Milk. 2, 3, 4. Rose water. Dalawang cup na water. Yan, tapos idagdag natin ang 2 kutsara na ito, cheese cream. Lagyan natin ng until mag-sticky yan.
Lagyan natin sa oven. So, ito siya, ang ating Bachameal. Lagyan natin sa oven na until mag-red ito dito, mag-brownish. Ayan. So, andyan na siya. Ito, tingnan natin mamaya. So, ayun siya, ang ating Bachameal. Tingnan natin, ilabas. So, ayan, ang ating Bachameal. Mamaya pa ito kakainin. Kasi nag-aaral pa yung alaga ko. Ayan. Ayan, i-cut natin. Kasi maghatid tayo ng pagkain doon sa taas. Hindi pa tapos mag-aral yung alaga ko. So, ayan.